Hello, Hello! hello, we're back. Yung man lang tayo nag-BS, correct. Ito pa rin na suot natin. Ito na ang sinasabi natin. Ibang araw na to, nagkataon lang na yung damit namin parehong-pareho. Ang ating mga special guest, ang Lakan ng De La Salle University at a Grand Master sa chess. Talaga ba may tea? Si Attorney Yumir Sangkuya. Yeah. Oh, pero kung meron tayong chess grandmaster, meron din tayong taekwondo black belter, beauty and woo! Hindi na mag-woo yung mga ano, nagta-taekwondo. Ayan, si Attorney Lucia Fernandez. Siyempre, eto pa. Ang ating com arts major, isa rin sa mga batikang abogada sa aking opisina. Batikang talaga! Parang senior na senior! Paborito ko! At paborito nating lahat, Attorney Liz Favorito Mendoza. Okay, yan! Pinakalimutan ka pang i-introduce. Yeah. Introduce din natin, ano, bilang hindi rin siya nagpaparamdam hanggang ngayon. For your information po, meron pa po kami isang kasama. Ang pangalan po niya ay Faye Condes de Sagon. Attorney din po siya. Huling nakita po siya na ang suot po ay turban at saka spaghetti strap na walang bra. Kung sino po ang nakakita sa kanya, maaari po ipagbigay alam lang po sa amin dito sa The Social Network. Matagal na po namin siya hinahanap. Nag-trending po siya kasi yung aso niya maingay. Ayan. O bakit natin inimbitahan ulit? After the last session natin, may mga nagtanong. Si Lucy, paano kayo mag-aral noon? Ginagawa mo bang chopping board yung ano? Di ba yung sa taekwondo, yung ginagaling yung mga scrum, tapos pa? Pag napipikon na siya? Hindi ako makaaral sa umaga. Palagi ako sa gabi. So, at saka, dapat ata hindi ako na-invite dito kasi hindi ako marunong mag-advise eh. Sobrang crammer ako eh. Nagka-cram, hindi ako nag-aaral halos. Pero like, pag exam na or pag ako na yung on deck, saka ako talaga grabe mag-aaral. Hindi na talaga ako natutulog. Para fresh na fresh. Tapos, kakalimutan ko na ulit siya. Ganyan din ako. Kasi kung ano lang yung huli kong binasa, yun lang din ang nare-retain nitong utak kong parang kapraso lang ang memory. Pero iba na yung bar, syempre. Like, yung 4 months, yun lang ginagawa ko paulit-ulit. Tapos meron kang fixed plan. 4 months ka lang nag-aral? Grabe. Yan nga yung magagaling eh. Kasi konti lang kayong oras nyo mag-aral. Wala akong maalala sa lahat eh. Hindi, siguro may advantage yung may long-term memory. Pero kasi katulad ko, hindi fresh nga sa utak ko. Mabalik. Ako ba? Wala kang long-term memory? Wala. Bakit parang may poot ka pa rin sa mga nangyari dati? Eh. Parang may mga past. It's still there. Wala na, Vivian. Although baka mamura ko pa rin sila pag ano. Sabi na ba? Ay naku, kilala nila Liz yung mga ex ko. Naku si Liz, ang dami ko kwento niyan, tumahimik. Ibang session ata yan na dapat. Alam ko yun, Liz. Pika yung isa, pinuntahan ng isa. When to become one. Hindi ka na topic. Move on tayo. Move on. Punta na kay Yumir. Medyo baliktad nung senyo ni Lucy. Hindi ako nagkakram eh. Pag kunwari inantok ako, hindi ako nagpubuyat. Natutulog talaga ako kahit hindi ko natapos yung dapat basahin. Parang may sistema ako para dun sa mga topics. Nung bar review, wala akong binasa eh. Nakinig lang ako sa lecture, tapos nag-notes ako. Halimbawa, kung titignan mo yung bar exam, sinasabi kasi palagi nila kung ano yung questions na madalas lalabas, di ba? Tapos lagi silang may questions na parang hindi masyado lalabas. So yung questions na lalabas, doon ako nagfo-focus palagi. Yun, pinakikinggan ko ng mabuti. Tapos, pag na-master ko na yun, tsaka ko lang papasadahan yung mga tira-tira. Hindi ka lang naintindihan mo, pumapasok, nare-retain mo. Oo, oh, as in wala talaga akong ano, natapos na. May problema na yung tenga natin, Camille. Sure ako may tutuloy to. Kahit nagbabasa ako ng cases before, ganun din. Imbis na tandaan ko siya lahat-lahat, ginagawa ko lang. Tatandaan ko lang palagi yung pinaka-importante. Kaya mabilis ako natatapos. Kakainis ka naman. Bakit lahat na lang to your advantage? yung utak. Mas disiplinado pa. It's organized. Di ko na perfect. Wow. Tinuro sa ano naman sa bar review. Halimbawa, itong question na to, tandaan nyo, ito yung lalabas. Parang sa atin matakot ka. Aralin mo lahat. Doon sa baste, ang sabi, parang yung 80% ng bar questions, palagi yung ano, halos nire-recycle lang. Pinapalitan lang ng konting facts based doon sa recent jurisprudence. Tapos yung last na 20%, yun yung magdi-determine ng mga bar top notcher. Kasi daw, mga out of this world na tanong. Katulad nun sa Baste, may mga
other job sila. Ang ginagawa ng mga reviewer sa Baste, sinasabi nila, uy, itong 80% na to, ito lang yung mastery nyo. Yung 20, kahit huwag nyo masyado pansinin yan kasi parang yan na lang magdi-determine kung magtatap kayo. Si Values na bar review, parang nandun yung parang trend kung ano yung parang tinatanong. So kung ang pangarap mo, makapasa lang ba sa bar exam? Ngayon, mali, kung diba, ang pangarap mo, mag-bar top notcher. Arahin mo lahat. Magsuka ka, ganun talaga. Ikaw, Liz, paano yung study habits? Forever talaga lagi ako may music. Hindi ako nakakapag-aral nang walang pinakikinggan. Talaga? Kahit nag-work siya, ganyan. Oo, hanggang ngayon, dala ko siya. Hindi ba parang nahahati yung utak mo? Parang nadidistract ako. Pero oo, parang isipin mo pa kung ano yung lyrics nung kinakanta. Fire wrinkles and wake me fire Emily, may nabasa naman ako na it will help you remember kasi yung parang na-associate mo siya dun sa pinakikinggan mo. Parang instrumental song? Hard metal? Yeah, mga Taylor Swift nga. Eh, bagets nga yun si Lizzie. Wow. Alam ko naman, Vivian, mga matudnila pang mga ano. Alam ko mga Jesse Zaragoza talagang idol. Jaya! May kinaga music pero paano yung rest mo? And same, lahat same kay Umir. De, joke lang. Wow! Kasi perfect si Umir eh. So lahat ng ginagawa niya, yun ang tama. Ganun din pero totoo yung tulog ko laging kompleto kasi hindi talaga ako makafunction pag puyat ako. Nabaliktad naman kay Lucy, morning person ako. Hindi ako nakakapag-aral sa gabi. Sa umaga ako nag-aaral. Na. 'Di ba Lucy, pag nagka-cram ka kasi parang wala kang karapatang matulog. Masyado ko masaya kasi. Oo, masyado ko na nag-enjoy ngayong gabing to para sa amin sarili mo, ganun. Si Camille kasi pagkapasok sa dorm, bubuksan yung TV, tapos sobrang tagal niya, manonood siya hanggang gabi. Eh bakit diba? Yung expectation ko eh, walang pakialamanan. Tapos galit na galit pag nag-aaral, inaaway lahat. Pag hindi ako nakapanood ng TV, mainit talaga ulo ko. Yung TV parang music ni Liz yun. Pag wala yun, parang ano. Siya nagagawa niya ng sabay. Nagagamit niya yung music to retain the parang yung binabasa niya. Ikaw? Hindi mo natatanong, nare-retain ko rin dahil nanonood ako ng TV. Paano ko magbabasa bang nanonood ng TV? Nakapukas lang dalawa ng TV, walang music. Parang hindi, kasi doon sa dorm, may stool na maliit. Nandun ka sa harap eh. Nakaupo ka. Eto ka, eto yung TV. O si Yumi, rin sasabihin niya, nadalian siya. Inaway yun. O sige na, mauna ka na sumagot. Ano, sakto lang. O tignan mo, tignan mo! Mahirap siya kasi marami. Pero pag inisip mo, simple lang naman kasi yung mga ano eh. Yung mga concepts. Imaginein mo kung yung bar, i-reduce nila yung coverage. Ang dali nun eh. Kaya lang mahirap yun kasi ang dami. Pero kung kunwari, i-reduce nila yung coverage, hindi naman ganun kahirap intindihin. Kaya dapat, gamit ka ng strategy. Piliin mo yung pinaka mataas yung chance na lalabas. Tapos doon ka talaga mag-po. Alam, simple ng buhay sa'yo. Oo nga. Ba't parang ganun-ganun lang? Kasi parang lahat ng sinabi namin na walang kwenta, na pawalang kwenta. Ilang vlogs yun. Baka dahil lalaki siya, parang simple lang yung pagtingin niya sa mga bagay-bagay. Hindi, disiplinado siya. Umigimik ka ba nung law school? Focus lang. Ayan tayo eh. Yeah, si Lucy. Natawa. Sabi ni Lucy, kaya. Panay-gala siguro ni Lucia. Lang na kaya crabber. Simple nga lang naman kung disiplinado ka. Obviously, hindi tayo disiplinado. Hindi, tsaka talaga, minsan kasi kailangan mo naman ng outlet, di ba? Anong outlet mo? Nag-iisip pa rin. Nag-iisip pa rin siya. Nag-chichess siya. Tapos kinakalaban niya yung sarili niya. Natalo ko yung sarili ko, battery. ang galing ko. Natalo ko. Ang galing ko na natalo pa ako ng sarili ko. Paano ka nagre-relax? Sports, ganun. Puro exercise lang. Tsaka video games. Pero masipag talaga mag-workout yan. Buti ka pa. Naman yung Mir. Paabos ka naman. Inom ka ulit ng iniinom mo. Nakakauhaw eh. Si Lucy. Hindi ko alam kung mahirap o madali. Pero masaya. Tama. Maganda sagot. Kahit gaano pa yan kahirap, basta masaya. Diba? Tapos yung mga bar walking distance. Yung mga bar daw walking distance. Siyempre, wala pa kami masyadong pera noon. Yung tights open 24
24 hours. May tides pa ba hanggang ngayon? Oh, first year, first sem. Ang sabi ko, pagka bagsak-bagsak yung prelims ko, hindi ko natutuloy. Parang it means hindi siya for me. Eh, pumasa naman. So, sige na nga. Sige na, tutuloy na to. Mahirap siya sa tamad, ang law school. Parehas nga kayo ni Liz, di ba? Ikaw din, ang first recit, ayaw mo na. Pero ni-reverse psychology ako ng nanay ko. Hindi na, ituloy na natin sa intuition fee. Ikaw, Lucy. Moment na gustong mag-quit, parang wala naman. Kasi kung mahirapan, sayang yung bar. Yung barkada ko eh, di sabay-sabay kami mahirapan. Yun ang maganda, may karamay ka, no? Eh, pag tumigil ako, second year, dalawang taon na lang eh. So, tuloy na lang. Ganun na lang yung isipin mo. Pag first year ka, nakatapos na nga ako ng one year. Uh-oh. Pag second year, nangangalahati na nga ako eh. Ikaw, Yumir, ito, parang yun nga, wala. Huwag na natin daw itanong. Ah, simple-simple lang, lo, mag-quit pa ako, ler. Wala, walang moment, no? Ano lang, like, gusto ko lang ng break. Pero yun, ayoko mag-quit. Nakakapagod pa rin. Diba? Burnout din. Lalo na ako talagang sobrang disiplinado since day one. Mababurnout ka talaga nun. Marami yun eh. Nakakatatandaan ko yung tinanong ako, what is death? So, Wills. Itakot na takot ako dun sa teacher kasi... Ano, ang taray eh. So, niya, Miss Fernandez, what is death? Ma'am, death is the death certificate. Oo nga naman. Ay, wala namang patunay na patay ka kung walang death certificate. Eh, sabi ng teacher, oh, so pagka walang death certificate, hanggang doon, buhay ka. Tawagan yung klase. Hindi, kasi nagdabog ako eh. What? Pag hindi ko napansin na may step pala yung next, kumbaga papunta sa chair ko. So parang pag step ko, nagbang yung pa ako. So yung teacher, gulong-gulo siya, galit ba ako dahil tanga ako? Gulong-gulo ako. Masa naman ako, pero nakakahiya pa rin. Oh, di ba? Napahiya ka na, nagdabog ka pa. Yun ang maganda. Pag at the end of the day, may pride ka pa rin. Ikaw yung here, may embarrassing moment ka ba? Nung nag-law school kasi ako, ano eh, sanay na ako mapahiya eh. Kahit pumapalpak ako, parang kebs lang. Ang pinaka, anong nangyari sa akin yung ano, I think ako yung first na pinalabas sa batch namin eh. Pinalabas ang classroom. Masyado kong pogi, labas! Ganyan. Nag-recit ako, tas hindi satisfied yung prof dun sa answer. Like grade school, high school, sanay naman ako. So nung lumabas ako, parang akala pa ng mga kaklase ko, may ibo ako, hindi nila alam. Bumili akong pasta. Huh? O pagbalik ko, hindi niya na pala tinuloy yung class. Kasi parang bad trip talaga siya nung araw na. Nataon lang na ako yung naunang pinalabas. Wala na panigitahan. Baka kaka-break lang, tapos kamukha mo. Teka, Yumir, nabanggit mo na nung elementary at high school, pinapalabas ka rin ng classroom. Bakit sanay kang pinapalabas ka ng classroom? Marami akong kalokohan eh. So, pwede mo ba explain? Anong kalokohan yon? Kinder ako yung ano, yung aircon ng isang office. Di ba, parang hostel. Napag-tripan ko, nilagay ko sa sa tubig ng kanal. Wow! Mga ganun. Oo, bumaho. Magandang nalaman natin yan kasi at least nalaman natin na hindi perfect si Yumi. Yeah. Nakakatuwa kasi parang kanina kasi parang naasar na kami sa sarili namin. We feel good already. Tsaka nung high school kasi ako marami akong bagsak sobra. Pero di ba sobrang ganito yung mga genius? Yung parang nabobore sila kaya hindi sila masyado nag-aaral. As a psychologist, maa-assess mo ba sa sarili mo na genius? Ikaw, Liz, may embarrassing monument ka ba? Yung pinaka naalala ko lang yung sinabihan ako ng teacher ko. Kasi, di ba, parang, lumunok lang ako ganito. Lumunan ako. Sabi niya, that will be your last smile. Hindi naman ako nag-smile. So, ayun, bumagsak ako. So, paano dapat lumunok ng... Dapat na kababa. Cute mo rin kasi lumunok. Oo. Gumanan pa, may kilala kami gumaganyan. Si Lucy, yung kanyang jowa, fiancé pala, I'm sorry. Wow. Kanyang fiancé lawyer din. Parang wala naman sa profession yun. Ako wala, ewan ko, ang dami kong kakilala na abogado din parehas eh. Okay naman sila. Fili ko nasa compatibility talaga eh. Hindi ba kayo nag-aabogaduhang dalawa? Huwag nyo lang pag-usapan yung work. At saka wag lang kayo, dahil kami dalawa, we can't work together. In terms of relationship, okay lang. Huwag lang mapapasukan ng trabaho. Ginagamitan ng pag-aabuga siya yung fiancé mo. Sabi mo kanina, ganitong ganito nandun ka. Eh, ba't ngayon sinasabi mo nandiyan ka? Ganon. Di naman. Alibay is his defense. Ganyan. Huwag lang kami mag-work together. Kasi pag nag-work na kami together, magka-clash na kayo na parang ba't mo kinokontra yung ideas ko? Eh, parehas tayo abogado. Yung mga ganyan. So, baka sa iba nag-work yun sa kanila. Pero
pero since parehas kaming ma-pride, hindi kami dapat mag-work together. Kasi kami ng asawa ko, hindi masya abogado, pero madami din siyang legal views. Ano, personal na opinion. Madami rin siyang legal argument. Ikaw ulit. Kanyari, bebenta mo yung sarili mo kay husband ngayon. Sabi mo, piliin mo ako kasi abogado ako. Why? Free legal advice, di ba? Oo. Ay, kaya ano ha? Tapos sigurado ka na yung birth certificate ng anak mo accurate. Saka kapag ano, annulment, ako nang magdadrop ng petition. Dahil binibenta natin si Yumir. Yumir. Bilang abogado, ibenta mo sarili mo as jowa. May advantage ba kapag lawyer ang jowa? Maliban doon sa pre-legal advice? I think wala sa profession eh. Kapag kunwari, gusto mo ibenta yung sarili mo. I think yung bottom line is yung personality, hindi yung profession mo. Kasi kahit anong profession ka, kung boring ka, boring ka talaga. Hindi ka naghahanap ng ano lawyer as jowa. Oo. Kasi alam ko, yan ang interest ng mga ilang viewers ngayon. Ano bang hinahanap ni Yumir sa isang babae? Ano kanyang dream girl? Wow. Wala akong discrimination. Hindi, in general lang. In general. Baka may mga mag-apply. Mabait, ganun. Paano yung itsura? Importante. Eh, siyempre, maayos naman. Maayos naman. Oh, so, okay lang yung average lang yung itsura, ganyan? Okay lang. Pero kailangan kasundo mo. Siyempre, mas okay pag funny. Pag hindi, okay lang din naman. Ayos naman balot si Yumir. Wala masyadong standard, ano? Oo nga eh. After Bard, nag-work agad ako. OSG na agad. Para ano, kailangan na ng pera eh. Pero yun nga, ng results, nagpunta kami ng Singapore ng friend ko kasi gusto ko, parang sabi ko, pag bumagsak ako, di na ako babalik. Doon na lang ako. Mag-DM ka na sa Singapore? Ayoko makita yung parang mga reaction ng tao kung bumagsak ako, parang ganun. E nung ano, yeah. Nakapasak ka? Nagsisi naman ako kasi hindi ko nakita yung reaction ng parents, ng family ko. Ako, tsaka yung mga congratulations ng mga tao. Ikaw, Lucy, anong circumstances? Nagtatrabaho na ako noon eh, sa private firm. Doon kami sa church, dasal lang kami buong araw. Tapos meron lang kami inasahan isang tao na bubuksan namin yung phone namin dun sa exact time kung kailan ilalabas. Tapos yung isang taong yun, siya lang yung sasagutin naming tawag. Para hindi na kayo nasi-stress. Kasi kapag tumawag nga naman, tapos hindi yun yung assigned na tao. Sa bagay nga, no? Yung maghapon kasing naghihintay ka, by the time na malaman mo, ubos na yung energy mo. Mapifeel mo naman na parang papasa ka. Parang may ganong feeling na alam mo naman na makukuha mo yung 75. Yung ganon. Noong time na yon parang naisip ko, 30% chance babagsak ako, 70, papasa ako. So, hindi na ako ganun kakabado masyad. Parang ganun. May confidence. Bibigay na payo sa ganun dahil di ba natin na-experience. Basta importante siguro yung kumpiyansa, yung may kumpiyansa kang magte-take ng bar. Hindi ka naman confident na ano, yung sure, sigurado akong maitatawid ko to. Pero at least, panatag yung loob mo na meron ka namang maisasagot. Malaking bagay yung confidence pag sumasagot ka na. Quality over quantity. Huwag mong piliting tapusin yung kunyari may isang librong gustong tapusin. Mabilisin mo na hindi mo naman naiintindihan. Parang mas magandang talagang naiintindihan. At pagdasal mo na itanong yung naiintindihan mo. Dasal. Ikaw, Lucy. Basta focus lang. Tapos parang let go of all other thoughts. Like kung may kagalit ka o kung may kinaiinisan ka, let go mo na muna. Patawarin mo. Kasi dapat yung utang mo. Sobrang bait natin ng bar, no? Emotions ko, dapat focus lang na ito yung bar, ito lang isipin ko, walang iba. So, if you can do that, edi mag-take ka. Basta nag-aral ka. Nagiging santo eh, di ba? Pag bar. Oo. At saka kasi nag-iipon ka ng good karma. Oo. Si Yumir, malamang sasabihin niya, simple lang naman yan eh. Wow. Hindi lang yan. Basta ano, basa-basa ka lang dyan. Notes-notes ka lang. Makinig ka ng lecture. Sa mga magte-take ng bar ngayon, laban lang. Ayan, kinaya nyo nga yung 4 years, 4 to 5 years, di ba? Bar lang to, konting tiis na lang. At saka madami kayong time mag-aral ngayon. At wala kayong pwedeng puntahan. Oo, talagang nakakulong lang kayo dyan. Pinagdadasal namin na nasulit niyo yung oras niyo dyan sa bahay. Hindi yung subscription niyo sa Netflix ang nasulit niyo, kundi yung oras para sa pagre-review. Okay. Thank you ulit, Liz, Lucy, Yumir, Faye.
Okay, maraming salamat. Ang dami na, ang dami insights na nakuha sa'yo ngayong episode na to, no? Maliban sa pagsabi mo na ang pogi ni Yumir, wala ka na atang ibang nasabi. Kung meron pa kayong questions, na-try pa namin iba to yan sa kanila or sa iba pang guest lawyers na pwede namin ngayon ma-imbita dito. Sana may natutunan kayo. Hindi ko naman dahil may tatlo kaming guest lawyers, may natutunan naman kayo kahit pa pa. Like, subscribe, magano, pindutin niyo yung notification button dyan, yung maliit na bell. Tapos mag-comment kayo pero puro positive lang!